Narito ang flowchart para sa distribution at retrieval ng modules at iba pang learning kits. Una, ang mga authorized volunteers para sa distribution ng mga modules at learning kits ay pupunta sa Distribution Hub o ang VPVMS upang kunin ang mga ipapamahaging modules at learning kits sa mga mag-aaral. Ang mga safety protocols ay inaasahang susundin sa pagpasok pa lamang sa loob ng paaralan. Pangalawa, ipapakita ng authorized volunteer sa information desk ang kanilang mga IDs na bigay ng paaralan para sa nasabing gawain. Gayon din ang itinalagang QR code para sa kanila. Ikatlo, pagkatapos masiguro ang mga detalye gamit ang QR code, kasunod na nito ay ang pagbibigay ng mga modules at learning kits na nakatalaga sa kanila. Ang mga modules at learning kits ay nakalagay sa mga storage boxes. Ika-apat, dadalhin ng mga authorized volunteers ang mga modules at learning kits sa kani-kanilang distribution kiosks katulad ng barangay hall, line leaders areas, at homeowner associations areas. Ikalima, kukunin ng mga magulang ang modules at learning kits ng kani-kanilang mga anak sa mga itinalagang distribution kiosks. I-scan naman ang QR codes na nakalagay sa mga storage boxes bago ito ipamahagi. Ika-anim, sa pagsasauli ng mga modules at documentary portfolios na naglalaman ng outputs ng mga bata sa loob ng storage boxes, ay dadalhin ng mga magulang tuwing Biyernes ng hapon sa itinalagang lugar kung saan nila ito unang kinuha. Ikapito, mula sa mga retrieval kiosks ay kukunin naman ng mga authorized volunteers ang mga ibinalik na modules at documentary portfolios at dadalhin sa Retrieval Hub. Ikawalo, sa Retrieval Hub ay ibibigay ng mga authorized volunteers ang mga modules at documentary portfolios sa mga focal persons. Ang mga safety protocols ay inaasahang susundin muli sa prosesong ito. At ika-siyam, i-scan ang QR code at ilalagay ng mga focal persons ang mga ibinalik na modules at documentary portfolios sa storage area upang ma-disinfect ang mga ito sa loob ng 3 araw gamit ang UV light. Muli, ito ang flowchart para sa distribution at retrieval ng modules at iba pang learning kits.